sabi ko nga ako. Kaya nakita ko mo tsaka kumakain kaya paggalitan na ako. Sinalito rin kayo. Rata, ulit yung kayo, ang rice meal ko. Kaya ka lang ito. That's the kayo. Ba't ating nang sabi sa bako? Pagkain ka niya ako pinay, niya makanyang muntik ka, doon namin bala ako sa amin.
lagyunan ning ipa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapanan ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kekan timurin. Kaluguran kong kapatad at syuta na po king kaduang aldo ning novena tamo, king patulunan ning baryong sasakupan tamo ing San Miguel, ing novena kang San Miguel Arcangel. Malugod tamo pong manalangin kaniting metong karing patron tamo, na sana sopa nakatamo at iligtas nakatamo kaniting coronavirus nga ni kasalukuyan. Tahimik ta pong maniga po kaya at anyaduan ing pakalulo ning Dios karing kasalanan tamo. Yagkasta pumiyag na nagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, ulit mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan, ulit itay panigapo ko, Santa Maria Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ng pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po, King Diyos, aginutamo. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo. Itala nakatasana king bie halanganga. Amen. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kaniting banal a panahon, akwami sanang atalastas, ing kabiluga ng degulan, ning kekang lugod. Linigtas mo kami king dalumdum, ning kamalian, at pamikasala. Sopan mo kaya naman sanang kalawat mitmong katapatan, karing kekang katutuan. Itingan natuan mi, kagyo ng Jesus, aginumi. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, daring apostol. Ing metong angel ning Ginoo, migsalitaya kang Felipe. Gayak ko at munta ko king dalan, amani batan Jerusalem at papunta Gaza. Ing dalan ababaltang king disyerto. Inyami gayak yay Felipe at Meko. Ngeni ating metong apun ataw Ethiopia. Pauli neketo karelo. Ing kapunay ti metong yang matas opisyal ning Reino o Kandase ning Ethiopia. Yo ing kayang tesorero. Makasakayang karuwahe, pabalik ning iba't sinambo king Diyos karin Jerusalem. Kabang dalan mamasayo, babasa ne ing metong ng dake ning libro ning propeta Isayas. Sinabi ning Espiritu Santo kang Felipe, salubungan me at lapitan niyang karwahing yon. Memulay yang sinalubong Felipe at dimdam nepin babasa king libro ning propeta Isayas. Inya nga ng kinotangkeya, aintindyan mo ing kekang babasan? Makanano kung aintindyan nung alam mituro ka na ako nga na may kibat ni opisyal. Kimbiraning sampay Felipe at makisake kayo king karuwahe. Indakay ning kasulatan ababasa no, yapin iti. May ngari ang tupang daralaro king pipatayan. Kawangis ne ing biserong tupang ebubulad neng kukwananan deng lana. Eya migsalita metong mumang amano. Mimurayo at alang migluwalo para kayo. Alang supling ng malyaring pisabyando. Uling ingbyeno keti sulip miwakasan no. Nganin ning opisyal kang Felipe. Sabyan mo na kako nung ninoy amanuan ning propeta king sasabyan ng ngiti. Ing kayang sarili o tingaliwa po. Felipe migmulayang migsalita. Selese na kayo manibat kaniting dake ning kasulatan ing maya pabalita tungkol kang Jesus.
Kabang susulong la king karelang pamagbiyahi. Miras la king metong alugal, anong no ating danom, ating opisyal nga na. Ating danom keti, ating pang maging sagabal para ako mabinyag ko. Nga ng Felipe Kea, malyari na kang mabinyag nung maniwala ko kambening kabilugan mong puso. Maniwala ko nga ng may kibat ning opisyal. Paniwalan ko king Iyesu Kristo, yung anak ning Diyos. Ing opisyal inutos na king kutsero, ingitok ng neng karwahe. At ilang adong Felipe, kinuldaslat dinulong king danum. At bininyag ning Felipe. Kasakaray bat king danum, ing espiritu ning Ginu, dinayo na ni Felipe. E na naikit pa si bayo ning opisyal. Sinulong na ikim pa magbalik ng papunta Ethiopia, ing tula na makanyan-kanyan. I Felipe naman, ikit na, kikabud niya miras azoto. Sindu na yung kayang pamaglakbe, panaral no, ing may pabalita, king balang balen adarasa no, anggo king miras siya Cesarea. Ing amano ning Ginu. Salamat. King Diyos. Dalita pakibat, impong pakibat tamo. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang, ulitan taya po. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ikong sablang bansa, ing Diyos, yang kekong puriyan. Paramdam yu, ing kaya babye yung kapuriyan. Ya, ing migkalubye kaya katamu aldoldo, at enay paintulot ing misakabtamo, pakibat. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ikong sablang ating takot king Diyos, meko keni at makiramdam kayo. Ibalita ko kaya kayo, ing sablang depatana kanako. Kinulayit kong pesaw kaya at pinuri kay king kanta, pakibat. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Puriyan niyang Ginu, uling kakong dalangin ay natinggian. At lugod ng kupas kako ay nakelingwan, pakibat. Puriyan niyang Diyos, kambening masayang kulisak, ikong sablang melalang. Talakad tamo po. Ing Ginu, manatili kaya kayungan, At kekan timurin, pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Juan. ligaya keko Ginu. Ginu. I Jesus nga nakaring kekaldan, alang makalapit kanako, subali mo nung ilapit ne, ning ibang mitubod kanako. At pasublian keng me, king tauling aldo. Makasulat ka ring libro daring profeta, ading sablang, ing sabla, turwana nala ning Dios. Ding sablang makarandam, at may biyasa king turu na ning ipa, lalapit la kanako. Iti mga baldugan, kingati ng menakit king ipa. Itamong ibat king Dios, yaing bukod, manakit na king ipa. Ing katutuan, sasabihan ko kaya kayo, ing maniwala ka na ako, at inyang biyeng alang angga. Ako ing tinape ning biye. Mengan lang mana king disyerto ring pipumpunan niyo. Makanyan man menga matela. Dapat ing amanwan ko ya itang tinapeng ibat banwa. Ing ninuman mangan kaniti eya mate. Ako ing mabye tinapeng tinipang ibat banwa. Ing ninuman mangan kaniti Miya
kapilanman. Ating laman ko, yaing tinape, ay bieku, ban mieya, ing yato. Kapatading maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay kao, Kristo. Maya pa bengi po kaya kayungan. Magandang gabi po sa inyong lahat, pati na po ang mga sumusubaybay sa ating live streaming sa kanilang mga cellphone or TV. Sana nasa maganda at payapa kayong kalagayan kasama ng mga anak ninyo, bagamat nasa lockdown pa tayo, may na yatang 1 buwan. So tinapay pa rin ang pinag-uusapan sa banal na ebanghelyo. Sabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Sino man kumain nito ay may buhay na walang hanggan." Tinapay, pagkain para sa ating lahat. Mula po nang nagka-lockdown tayo, o itong nararanasan nating quarantine ngayon, at hanggang May 15 pa yata, napakayaman ng mga karanasan natin, ng mga reflection natin, ang mga pagnilay-nilay natin sa iba't ibang bagay. Like luminis ang ere, wala ng pollution, sama-sama ang mga pamilya natin, mga ganun karanasan, napakayaman po. Pero maliban po sa mga karanasan na ito, tayo'y natutuwa dahil sa quarantine o sa lockdown, marami rin tayong karanasan sa pagkain. Usong-uso po ngayon ang pinag-uusapan ang pagkain. Ang mga dukha, ang mga mahihirap na binibigyan natin ng relief, iba-iba at sari-saring pagkain ang natitikman nila. Merong rellenong sardinas, pritong sardinas, sinabaw na sardinas, fresh sardinas, pagkain, ang laman ng isip natin at ang tiyan natin. Sa alam ko po ay may 4 na uri ng pagkain. 4 na klase ng pagkain. Unang-una, yung pinaka-basic, ang pagkain para sa tiyan natin. Kailangan natin yon. Bawat tao may karapatan maghanap ng pagkain para sa mga anak niya, para sa pamilya niya, para sa tiyan niya. Sabi nga sa amin noon, nung nag-aaral kami, nako, mahirap mong turuan ng manalangin ang isang taong walang laman ang sikmura. Kailangan pakainin mo na siya, mabusog mo na siya. Kailangan ibigay ang talagang kailangan ng buhay natin, ang mabigyan ng pagkain ang ating katawan. Masustansya at malinis na pagkain para sa ating sarili. Pero basic lang po yon. May mga taong pwedeng dumaan ng ilang araw kahit hindi kumakain. Pinapakita po nila, meron pang ibang klaseng pagkain na nakakabusog din sa atin. Maliban sa pagkain, pinapasok natin sa tiyan natin. At ano yung ikalawang uri ng pagkain? Yung pagkain para sa utak natin. Kailangan din natin bigyan ng pagkain ang utak natin. Kung walang makain ang utak natin, wala tayong ibang alam na sabihin at pag-usapan, kundi mga artista lamang, chismis sa kapitbahay, mga kabit ng politiko, mga pinaggagawa ng iba't ibang tao. Ang alam nang natin pag-usapan ay ang lagay ng panahon.
kapag gutom ang utak natin. Wala tayong alam ibahagi sa ibang tao, hindi tayo pwedeng makausap ng matino kapag wala tayong alam sabihin. So kailangan din po nating bigyan ng pagkain ang utak natin sa pamamagitan ng pag-aral, pagbasa, tinuturuan natin ang sarili natin sa mga bagong ideya ng bagong panahon. Sa ganoon paraan, nabubusog ang utak natin. Pero hindi lang po yun ang pagkain na kailangan ng tao, na hanap natin. Merong ikatlong pagkain na mas importante dito sa dalawang ito. Pwedeng mabuhay ang tao na walang kinakain sa kanyang tiyan ng ilang buwan. Pwede ring mabuhay ang tao na hindi mo binibigyan ng pagkain ang utak niya. Pero, kailangan din ng tao ang pagkain para sa puso niya. Emotional food. Pagkain para mabuhay siya na parang tao, may damdamin, may paglingap at tingin sa kanyang kapwa-tao. Kung wala ito, hindi tayo mabubuhay na parang tao, parang animal lang tayo, parang hayop lang tayo. Kung hindi tayo nabibigyan ng pagkain sa ating puso. At ang pagkain sa ating puso ay ang pag-ibig na nakukuha natin sa magulang natin, ang paglingap ng ating mga kapatid, ang pansin ng ating mga kaibigan, ang aruga ng mga nagmamahal sa atin. Kapag ina-affirm tayo ng ibang tao, nabubuhayan, nabubusog ang puso natin. Alam po ninyo, pag walang laman ang puso, may naalala kong kwento. Alam nyo, minsan, noon pa ito, matagal na, binaril si John Lennon, isa sa mga Beatles. Nasa New York siya, bumili ng pagkain sa supermarket, maya-maya may sumunod na lalaki sa kanya, binaril siya, patay si John Lennon. Nung tinanong, in-interview ang bumaril kay John Lennon, bakit niya binaril si John Lennon? Natatandaan kong sagot niya ay parang ganito. Sabi niya, kailanman hindi ako hinagkan ng aking nanay. Ang layo, ano? Kasi raw, binaril niya itong sikat na mga aawit si John Lennon, kasi raw ni minsan hindi niya matandaan na hinagkan siya ng kanyang nanay. Hindi niya matandaan na yinakap siya ng kanyang nanay. So ang taong ito ay gutom, hindi nabigyan ng pagkain para sa puso. Kaya ang labas niya, ayun, walang manhid, walang pakialam na pumapatay basta kanino. Walang pakiramdam kasi hindi nabigyan ng pagkain sa puso. Kailangan po nating lahat ito. Kung minsan sinasabi natin, kulang lang yan sa pansin. Hindi po. Lahat tayo gutom sa pansin. Lahat tayo kulang sa pansin. At ang ikaapat at panghuling pagkain ay ang pagkain ng kaluluwa. Alam natin ito, itong naka-lockdown tayo, ang dami po nagtatanong, among kailan magbubukas ang simbahan, among kailan kami uli makakasimba. Buti po tayo nakakasimba, kahit araw-araw, kahit ilan-ilan lang tayo. Dahil may pagnanasa sa puso natin na hinahanap natin ng Diyos. Hinahangad natin ang Diyos. Ginawa po tayo ng Panginoong Diyos, dinisign tayo, we were wired to be connected with God, na nakakain sa Panginoong Diyos, na kinakain ng Panginoong Diyos. Kaya kung hindi mo pagbibigyan ang gutom na yon, busog man ang iyong tiyan, busog man ang iyong utak, busog man ang iyong puso, hindi ka kompleto bilang tao kung gutom ka sa salita ng Diyos.
Kahit sa lumang tipan, dinidescribe ang pakikipag-ugnayan sa Diyos parang isang malaking fiesta, malaking pagkain kung saan kasalo natin ang Panginoong Diyos sa kapagkainan, kumakain ng kanyang katotohanan, kumakain ng kanyang kapayapaan, kumakain ng kanyang magagandang pangarap sa atin bilang tao. At paano po natin makukuha ang pagkaing spiritual na ito? Isang halimbawa po, lagi nating binibigay halimbawa, yung mga binibigyan natin ng relief goods. Binibigyan natin ng relief goods, pagkain para sa tiyan yon. Pero pagtanggap ng mga dukha, makita mo ang mga ngiti sa mukha nila, parang pagkain sa puso ang tinatanggap nila. At pati yung mga nagbibigay, hindi lang nagbibigay ng pagkain, hindi lang nagbibigay ng bigas, nagbibigay po ng bahagi ng puso nila. At naiisip nila, ang gawaing ito ay namana natin sa Panginoong Diyos. Ang gawain ito ay turo ni Jesus. Yun po ang pagkain ng utak. Nakukonekta natin. At habang nagbibigay tayo at habang tumatanggap tayo, tayo'y lalong nagiging malapit sa Diyos. Tayo'y nagiging masaya sa kalooban natin. Tayo'y nagiging masaya para sa isa't isa. So, kompleto po sa relief ang pagkain. Pagkain para sa tiyan, pagkain para sa utak, magandang isipan para sa ating kapwa, pagkain sa ating puso, nakakabahagi tayo sa ating kapwa, at pagkain galing sa Diyos, dahil alam natin, ang pagkain natin ay galing sa Diyos, binabahagi lang natin ito sa ating kapwa. Ganun po kasimple ang mga pagkain na ito? Hindi po. May pagkakaiba ang pagkain ng Diyos. Ang pagkain ng kaluluwa. Ang pagkain para sa tiyan, kapag napuno na ang tiyan mo, titigil ka na. Kontento ka na. Ang pagkain para sa utak, after a while, mapupuno ka na at ayaw nang tumanggap ang utak mo. Ang pagkain sa puso mo, well, pwedeng maging labis-labis, pero pag punong-puno ka na, gusto mong ibahagi yon sa iba. Yung pag-ibig na tinanggap mo, gusto mong ibahagi yon. Yung inspirasyon na tinanggap mo, gusto mong ibahagi yon. Pero yung pagkain ng Diyos, kapag natikman mo, hindi ka mabubusog, hanapin mo. Hanapin mo. Kaya nandito tayo araw-araw. Gusto pa nating kumain sa salita ng Diyos. Kaya hindi tayo nagsasawa linggo-linggo, bumabalik-balik. Dahil kapag natikman natin ang pagkain ng Diyos, lalo tayong naghahangad ng pagkain ng Diyos at hindi tayo nabubusog. Hinahanap uli natin. Dahil sabi ko nga, nung nilikha tayo ng Diyos, linikha niya ang puso natin para sa Kanya. Sabi nga po ni San Agustin, ang fiesta na ipagdiriwang natin sa susunod na linggo. Sabi niya, Panginoon, ang aming puso ay balisa, hindi mapalagay loob hanggat hindi nahihimlay sa iyo. Lord, our hearts are restless until they rest in Thee. Naghahanap at naghanap ng pagkain ang ating kaluluwa para sa pagkain ng Diyos. Buti, binigay niya sa pamamagitan ng kanyang anak, ang ating Panginoong Jesucristo. Amen? Amen. Last story po. Siguro nadinig nyo na ito. Quarantine, so kukunti ang pagkain, lockdown. Minsan umuwi si Pedro. Pagdating sa bahay, sabi niya sa nanay niya, Nay, may ulam pa tayo? Aba, oo anak, meron pa. Nandyan sa mesa, meron pang pusit dyan, sabi niya. Talaga? Nako, gustong-gusto ko ang pusit, sabi niya. So nagpunta siya sa mesa, wala siya nakitang pusit. Ba't wala na, sabi niya? Wala nang pusit dito, kamatis na lang.
Oo nga, sabi ng nanay, pusit-pusit mo yung kamatis. Pusit. Pipusit-pusit mo niya mo yung kamatis. Kung minsan po, inisip ko, parang gano'n ang ginagawa natin sa Panginoong Hesus Kristo. Pipusit-pusit tayo. Luluwalin kayang pakalulu, luluwalin kayang grasya, luluwalin kayang kapayapaan para kaya katamuan. At eta sumawa king grasyana ning ginutang Hesus Kristo. Hanggang pipusit-pusit tanya mo. Atin tapang akwang grasya king ginong Diyos. Yung kaisipan ko, nakikinig ba ang Diyos kapag ilang beses na natin panalangin ng Oratio Imperata kontra coronavirus? Ilang beses na? Nakikinig ba ang Diyos? Siguro po, tayo pa talagang pisit ng pisit iting panalangin. Bayang miras, mo kay nga tiyanta mo, kay nga utak mo, kay puso mo, at sa kaluluwa natin. Amen. Itaon tala po ring dakaltang panalangin, deng intention tamo, ring kayadwanan tamo, pati na po ring intention daring manalve king live streaming tamo, pati na po ring dakal aming text, karing buridang panalangin. Ilapit talangan din king ginong Diyos at nga tamong makisabi kaya, Ginoo, dinan mo ke king tinape ning biye. Itangan po, Ginoo, dinan mo ke king tinape ning biye. Tanggapan sana ning Ginong Dios ing kapasalamatan dari Manuel, Michael, Marvin Liangco, Michelle Tamondong, Melchor David, Eni King, Juanito and Jaime David, St. James Cooperative, Angel Sahagun, Sherwin and Donna David, Maricor Bitwin, Maricar Campo, Jolly David, Javier David, Beth Santiago, Jean and Lourdes Sabado, Alma and Angel Jacobe, Avelina Salonga, Antia de la Peña, Adelina Aquino, Jojo and Yoli Yusi, Kevin Maria Angela and Lord Ken Diala, Rosa Gintu, Ricky David, Nino Jomar Chipe, Manya family, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyala, Rodolfo Quirino, Noemi Hingpit, Lucy and Edward Culo, Winnie and Hector Gamboa, Emily and Bong Sikat, Eddie and Wilma Castro, Amelia Castro, Narding and Tersing Bautista, Glenmar and Evelyn Mendoza, Paul Gerson Garcia, Concon Garcia, Jesse Pineda, Sofia Mendoza, Roberto Tuitum Joyce Mendoza, and Antonio and Natalia Garcia on their wedding anniversaries. Ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, dinan mo ke king tinape ning biye. Para po karing kapatid tamong mag-birthday, Jonel Hinco, Mark Ramiel Gozum, Catalina Gozum, Carl Asher Esguera, Charles Hope Mendoza, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, dinan mo ke king tinape ning biye. Para po karing kayadwanan da Rudy at Sylvia David, Elmer and Cherry Ocampo, Elena Ocampo, Luigi Manyalak, Allen and Nenet Lapira, Rico David, Tricia Ann David, Lay Ocampo, AC Soriano, Alona Parico, Marvin Sharon, Princess Serrano, Prenser Roge Layug, Zon Bautista, Francel Torno, Nina Bautista, Gerald Bautista, Christine Buan, Mary Grace Mendoza, Emanen Jonesa de Pineda, Christine Joy Carlos, Edgar Parbo, Al Vitug, Tito Sen Nelson Parbo, Michael Zamora, Christine Dayan Santiago,
Pedro and Consolacion Angeles, Edwin Aguilar, Tony Rozon, Stephanie and Marie Yubien, Mia Gazela Cortez, Sara Nulud, Jerry Hinco, Narciso and Leslie Manyalak, Laura and Eliseo Medina, Leynar Manyalak, Ronel Vitug, Judy Simeon, Gerald Bautista, Eduardo and Jenna Dumaun, Christian Jerry Evangelista, Jason and Susan Evangelista, Ellie and Felix Dizon, Jimmy Dizon, at Florencia Di Malanta, at Ding Karelang Familia, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, dinan mo kay king tinape ning biye. Para po king kapaldananda, ring kapatad tamong masakit, ig Danilo Giao, Manuel Cuenco, Alodia Sahagun, Gloria Gozum, Diosdado Santiago, Adelfa Serrano, Remigio Candelaria, Teresa Arroyo, George Hinco, Nova Gabriel Morales, Maria Erica Lapira, Dr. Leonardo Dunca, Lito Pintor, Ramses Rutao, Patrick Lesperance, Dennis Laureano, Cristina Angeles, Ace Torres, Beata Canonero, Kate Villa, Jesus Tayag, Ines Gozum, Ramon Soriano, Francel Santiago, Francia Valencia, Edelwina Tungul, Robert Dagdag, Zita David, Heidi Robinson, Clarita Nuki, Orlando Colala, Romeo Cancio, Lourdes Colala, Edward Sharon Manlutak, Ethan Henry, Eli Peter, Bartlim, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Joy Espino, Cirilio Cuenco, Leonida Sharon, Frances Jade Parker, Purificación Gozum, Marco Ezequiel, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Marta Sevilla, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Danilo Teresita, Francisco Giao, Marian Muchin, Jo Mariap, Alex Garcia, Agrifino Zuniga, Leslie Giao Gabir, Michael Flores, Vicenta Ocampo, Joseph Gozum, Agnes Guevara, Raymond Cheng, and his family. Ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, dinan mo kay tinape ning biye. At pagkalubano sa ng kapayapan, deng kapatad tamo miyang ubye, talong-lalong na ring dakaldang panalangin, deng televiewers tamo, Isidro, Shirley, Corazon, Dr. Dennis, Julian, Fidela, Gregorio, Antonio, Aquilina, Gloria, Conrado, Angel, Isidro, Trinidad, Eduardo, Marciano, Maria Socorro, Wesley, Crescenciano, Rosalina, Esmeralda, Marlon, Jessica Claire, Juan, Rodesinda, Melencia, Joseph, Paquito, Antonio, Milagros, Gerardo, Teodulo, Mariano, Cristina, Ruel, Rita, Mogens, Mercedes, Teofilo, Maria, Adela, Severo, Victor, Cristina, Pelagio, Avelina, Clarita, Mario, Sherwin, Antonio, Valeriano, Romulo, Rosa, Ines, Jesus, Corazon, Pasencia, Miguel, Corazon, Jerry, Cora, John King, Umbelina, Roberto, Miguel, Isaiah, Luis Nicol, Gloria, Medalia, Felix, Irene, Pasencia, Faustino, Teodora, Rafael, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Rafael, Lourdes, Tito, Bernardo, Hayden, Dr. Dennis, Maria, Julian, Jesus, Juanita, Agapito, Kiel, Filomeno, June, Carmelita, Jose, Jesus, Eulogia, Victor, Rolando, Desiderio, Regina, Felipe, Mariano, Marino, Prince Charles, Maria, Rafael, Josefino, Willie, Jose, and Gracia, Pablo, Agustin, Romana, Normita, Agustin, Floring, Melanio, Felicidad, Jerome, Juan, Modesta, Leonida, Among Jess, Felipe, Teofilo, Diosdado, Marta, Ricardo, Greg, Arsenia, Magdalena, Angelina, Cesar, Rogelio, Gertrudes, Celedonio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Dominador, Benjamin, Aurelia, Julio, Anita, Mardino, Juan Alfredo, Arceli, Enriquez, Policarpio, Maria, Nino, Carolina, Henofre, Justina, Lolita, Lynette, Lito, Iluminada, Ampoy Modesto, ating sablang kapatad tamong miyang ubye, ipanalangin talaking Ginoo. Ginoo, dinan mo kay tinape ning biye. Tahimik tala pong panalangin ngayon, ting sarili tamong pamilya, ting anak tamo, renggang kaya katamong frontliners, dengan magsilbi kaya katamong ini kasalukuyan ning coronavirus. Tahimik talang panalangin king Dios.
ing panalangin kang San Miguel, o masikanan prinsipi ding Angeles, kagumdang kayabe mo ing ingatan at ipanwalo mo kami king kekayang pamipamok karing aldol do tukso ni ting yato. Sopan mo kaming magwagi hanggang dewakan at dinan mo kayong sikanan, baming apasyag ing kasalpantayanan at katapatan mi king Diyos. Ban kanita kambeding Angeles at Santos karin banwa, apaligaya miya ing Diyos. O maligayang San Miguel Arkanghel, pamilatan mo kami, ban kayabe ng Virhen Maria, akantan bila dening kayadwanan ming ngeni kasalukuyan, lalong-lalo na laban king coronavirus, yang pamilaking maligayang ipa, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, ating banal Espiritu, manggaman king alanganga. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapanan ng Diyos, ipang mayupayang totoo. Tagapan niya saning ginuiting kang gamit mo. King kapurit kalagayin ng kayong lagyo, king kakatang ka sa palala ni mabilog ng Santa Iglesia. O Ginong Diyos, kapamilatan niting banal, apay malibayan a regalo, darake mo kami king divinong biyemo, ipagkalob mo sa kami ing nanumang daraptan mo, mi patnubayan na kening belwan king kekang katutuan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili a kekayungan, At kaya ka isipan niya't luguran ng Diyos. isipan niya at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulit. Tunay karapat dapat at matulid ding pasalamatan na kamparatit numan ka rin o ipa, Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula kaniting panahon ng pamanyubling mebe, anyang i Kristo naging talapagligtas miya. Ya pamuri ning kaya kaming pari, ing kaya kaming talapamilatan, aparating para mamilatan king kapakanan mi. Uli nita kamedring sablang kording Angeles, daralit ming kaya kaligaya at ngamingan sasabi, Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, nipnuing banwating yatok king kaya kang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalad jing daratang king lagyo ning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. O Diyos, ay pami, tutukang banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Darawon mila keka dating tinapi ang pong alak, at adon ming itubod may ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan, at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adawon mi keka, ing pigkalugmo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo na laring kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinuwaning tinape,
Pepasalamat ikeka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bataning apunan, kinuha na yung kalis. Pasibay ang pepasalamat kaya ka. Binyan na yung kalis ka rin kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayit para ka ring sablang tao. Banketa, may patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag ing misteryo ng kasalpantayanan. Iba uring kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kang tulang. Katmon mo kami king tulang ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mo yung katawan at daya ng kang anak. Ginoo alak ang kakalinuan karing anak mo, adwan ming ingatan mo la den kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalain mila din kaya kaming miyang ubiye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot, kanakan mo ding Kristyano no ka rin lapaman ating sablaking tao king mabilog ayato lalong-lalo na ding masakit at ding pakakalolo. Maglapo kami kapag mulalan pot ang akakit ming gagaan mo para kaya kami kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya ibang mayupayang tuto kagum ning Espiritu Santo pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang Ngayon ipunting metong familia, abi-abi at among may panalangin king Diyos, karingamanong tiro na kiyakatamo ning Ginoo.
Mikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mo pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaw paning kaya kang pakalulu. Parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Tabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayo kayarian, nating kayo payan, nating ligaya, manggaman king alananga. O Ginoming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan, babiya ko kaya kayo. E mo sa babalik doon din kaya kaming kasalanan. Noon elawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alangang Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo manatili sa nakapilan man kaya kayongan. At kaya kaantin Matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo King metong at metong. Kapayapan po kaya kayongan. Peace be with you. Peace be with you. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Pili po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ng Diyos, mabilalako king kasalanan na ninyato, mapalad kami tamang mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Panalangin po para karing bisang makinabang, karing pibale-baleda. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatsyo ka, kakabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may king sablang bagi, at pagnasan kong tanggapan da ka. Dapat paulining ngining pinandit era ka at tanggap king sakramento, umeka mo man sanang spiritual king puso ko, kakaulan da ka, balam mo wari at syuka ka rin. Pakisan metong king lubusan ng sarili ko keka, emo sa paintulutan, ing kapilan man, mikawani ko, keka. Amen. Katawan at daya ng Kristo, pagdala na katasana, king biye alanganga. Amen.
Ditak mo pong paganaka. Bukas po kay bat na ning novena tamo kang San Miguel. Isunod niya po ing novena ng Santa Ursula, ampoy San Agustin. So at lula pong misunod a novena, ding gawan ta bukas. Uli ning alatang misang baryo, keningan po ing misa. Kay ba't ditak mo pong paganaka, neng makinabang tamo po, tapos sa nakakalinuan ing social distancing. Tapos saglu-saglulong lalapit kem papakinabang. Magpapanitilyan po niya po sana ing metrong distansya, kareng kasunod yu neng makinabang kayo. Salamat po. Talakad ta po para king tauling panalangin. Ganakan la po kaniting tauling panalangin din kaya katamong frontliners, din karelang intention, din kapatad tamo king aliwang bansa na manintunan para kaya katamo, ding anak tamo at ding sablang taong malapit kaya katamo. Para karelangan, Bapong Maria, mit mo ka king grasya, yung ginong Diyos at yukeka, huwan ka karing sablang babay, huwan niya panamanin boning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan ni. Amen. San Miguel Arcangel, Panalangin mo kami. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluwan mo kami. ating Ginoo manatiliya kaya kayungan, At kaya kaantimurin. bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Dios at din kaya kong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo mi daon ume kayo king kapayapan at tula ning Ginoo. Salamat king Dios. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po potang muli kayo. Kumusta po karing familyayo? San Miguel, San Gabriel, San Rafael, ipanalangin, ipanalangin, ipanalangin mo kami, Diyos. San Miguel, San Gabriel, San Rafael.